Honda Click 160 versus ang humahamon na Euro Motors Samurai 150i. At para mas masaya, idagdag na rin natin ang pinakabagong Skygo Lance 150. Alin kaya ang pinakasulit na bilhin? So yun nga na di kamakailan ay nagkaroon nga tayo ng review ng Samurai 150i at saka ng Lance 150 ng Skygo. Pero syempre, nung lumabas yung Honda Click 160 sa atin, ay talagang tinangkilik ito ng napakaraming tao, including me, dahil bumili din tayo ng ating Honda Click 160 na matte black at pinangalanan nga natin tong si Puli. Ngayon, dahil napakabenta nga ng looks nito na, na napaka-futuristic at talaga makikita mo na nag-upgrade from 125cc to 160cc, ay may mga nagsulputan na na competitors nito. So, ngayong araw, titingnan natin kung sino pinakamaganda. Let's first starts with the looks. Actually, for the looks, I can only say much kasi magkakabuka lang naman sila. Both si Lance 150 at si Honda Click 160 ay meron parang konting separation from the daytime running light habang medyo tuloy-tuloy naman itong si Samurai 150. Lahat sila ay meron ng LED na mga ilaw at maging sa tail light ay LED na rin pati mga turn signals. Itong si Lance 150 ay yung kulay puti pa lang ating nakikita sa kanya. Si Honda Click ay meron tayong matte red, matte white, at meron din tayong matte black. Haba ito namang si Samurai 150 ay merong blue, black, and red. At saka yung na-review natin last time na matte blue. Dahil beauty is in the eye of the beholder, ay iiwan ako na sa inyo kung sino sa kanila ang may pinakamalakas na dating para sa inyo. Mag-start na agad tayo sa makina, which is yung pinaka-core ng isang motorsiklo. Lahat naman sila ay merong four-stroke. Lahat din po sila ay liquid-cooled na naka-single cylinder at single overhead cam. FI na rin po ang tatlong motor na ito. Ngunit ang tanging na iba ay nag standout si Honda Click 160 dahil ito po ang natatanging 4 valves at siya rin ang may pinakamataas sa displacement. 157cc to be exact ang displacement ni Click 160 habang 150cc naman itong si Samurai at 149.3cc naman itong si Lance 150. Naka ESP Plus na nga pala si Honda Click 160 at ang nakakatawa dyan na kung babalikan natin yung review natin kay Samurai 150 ay nakasulat na din dito na naka ESP Plus na rin po siya. Yung ESP is yung enhanced smart power that will give us the power to maximize yung torque sa low speed at power sa high speed ng motorsiklo Pero si Lance 150 ay wala pa pong ganyang feature. So let's talk about na maximum power. Obviously, pinakamalakas po dyan si Honda Click 160 na merong 11.3 kilowatts at 8,500 RPM. Pangalawa, si Samurai 150 na merong 10.8 kilowatts at 8,500 RPM. And third place, itong si Lance 150 na merong 9 kilowatts at 8,500 RPM. So, merong significant gap between these three netizens. Haba sa maximum torque, surprisingly, ay pinakamalakas at torquey si Samurai 150 na merong 14 newton meters of torque at 6,500 RPM. At pumapangalawa lang si Honda Click 160 na merong 13.8 newton meters of torque at 7,500 RPM. And third place ulit, itong si Lance 150 na merong 11.8 newton meters of torque at 5,500 RPM. PM. Dagdag mo pa dyan ang compression ratio na talaga nag out din si Honda Click 160 na merong 12 is to 1 na compression ratio at parehas lang na 10.6 is to 1 itong si Lance at si Samurai. Also, one thing na i-consider natin pagdating sa power ay yung weight. Kaya nga tayo may tinatawag na power to weight ratio. Ang pinakamagaang sa tatlo ay si Samurai na merong 108 kilograms only na napakagaan para sa kanyang kategory netizens. Pangalawa si Click na merong 116 kilograms na weight. At ang pinakamabigay Bigat ay IC si Lance 150 na merong 125 kilograms of weight. Dahil third place na atong si Lance 150 at siya pa yung pinakamabigat, so we can expect na ito yung mas magiging pinakamabagal dito sa tatlo na ito. Habang surprising din, talagang lalaban din itong si Samurai 150 dahil napakagaan niya for 108 kilograms. Pero if I were to ask, I still prefer yung pagiging balance ng Click 160 on the 116 kilograms of weight. Kasi yun talaga yung feeling ko na quality safety na for this displacement of a motorcycle. Ang may pinakamalaking bore sa kanila is C-Click dahil meron itong 60mm at parehas naman na 57.3mm itong si Lance at si Samurai. For the stroke naman, ay pinakamahaba si Samurai na merong 58mm, Lance na merong 57.9mm at pangatlo itong si Click na merong 55.5mm. No, syempre, hindi lang tayo basta nagpapatakbo ng motorsiklo. Kailangan din natin consider yung braking system nila dahil yun yung yung kakailanganin natin kapag hihinto tayo with this kind of power na ino-offer nila. Sa unahan ay pare-pares po tayo naka disc brake. Ang kinalamangan ni Click 160 ay meron siyang combi brake system na meron din itong si Samurai 150. Parehas po silang naka combi brake system. Now when we look on the rear brake, si Honda Click 160 yung pinaka naiiwan sa kanilang tatlo dahil siya lang yung naka drum brake at parehas po naka disc brake itong si Samurai at si Lance 150. Pero dahil disc brake ang unahan at likod, ang pinakamagandang braking system sa kanila ay si Samurai 150. Dahil naka-combi brake na, naka-disc brake pa yung rear brake. For the suspension, ay pare-pares lang po sila naka-telescopic force sa unahan at naka-unit swing sa likuran. I cannot make any comments pagdating sa handling dahil inaantay ko pa na makahiram tayo ng Samurai 150 at ng Lance 150 para makapagbigay ako ng feedback on how is it kapag ka tinest drive na. So, abangan nyo yan ha. For the tires naman, pares lang na 100 by 180, 14, itong si Samurai at si Click 160. Mas malaki naman 110 x 80 x 14 itong si Lance 150. And then pare-parehas naman silang 120 x 70 x 14 sa rear tires. All of them have tubeless tires na of course, kaya very good na rin ito talaga. Very durable at hindi sakit sa ulo kung mapapako man. And syempre, kung papalitan natin siya ng tires, make sure to use Zeneus tires dahil ayan yung recommended natin na subok na pagdating sa durability at performance. Ang pinaka malaking fuel tank capacity ay yung kay Skygo Lance 150. Maybe that's also the reason kung bakit siya mabigat 7 liters. Sumunod so, dyan, itong si Samurai na merong 6.5 liters na fuel tank capacity at pinakamaliit naman si Click 160 na 5.5 liters lang ang fuel tank capacity. Now, based on the available information for their fuel consumption ay merong 46.7 kilometers per liter si Click 160 at mas matipid si Samurai na 50 kilometers per liter naman yung nakuha. Wala pa available available for the last 150. That's why I'm aiming na matest drive nga siya. But of course, always understand na yung fuel consumption ay nakadepende sa iba't ibang factor gaya ng bigat, road condition, at throttle habit ng nagmamaneho. Now, let's talk about the ground clearance. Isa rin ito sa maliit na detalye pero nakaka sa araw-araw na paggamit natin ng motor. 135mm ang ground clearance nito ni Lance 150 which is the average ground clearance para makapagmaneho ka ng walang iniisip or may peace of mind kasi kahit sa mga higanting hams ay kaya netong dumaan ng hindi sumasayad. Pero syempre, kung mabigat na, may tendency pa rin yan na sumayad. That's why, nagustuhan ko na 138mm itong si Click 160 dahil kahit dun sa mga higanting hams ay mas less yung tendency niya na sumayad. Kahit na may konting kabigatan yung sakay ng motorsiklo. Ito naman yung medyo downside nito ni Samurai 150 dahil 110mm lang ang ground clearance niya. Napakababa niyan. Kumbaga lowered na yan pagdating sa motorsiklo. Pogi siya, mapo forma, maganda rin yung center of gravity. Pero medyo may konting syete ka dapat kapag ka dadaan ka sa humps. Especially kung mabigat na yung karga-karga ng motor. Pagdating naman sa seat height na medyo mas mataas sa average ang seat height na itong mga to for a scooter. Dahil meron 778mm, both si Click 160 at si Lance 150. Habang pinakamataas naman itong si Samurai na meron 790mm na seat height. Para naman sa overall dimensions, ang pinakamahaba sa kanilang tatlo ay itong si Samurai 150 at siya rin ang ang pinakamalapad. Pagdating naman sa pinakamataas, si Lance 150 naman ng Skygo yan. Isa rin sa nagustuhan ko sa mga motorcycle na ito na Deces, ay pare parehas na po sila naka-smart key system. Keyless na po itong tatlong motorcycle na ito. Pare-pares sila may USB charging port sa kanika nilang mga bulsa at pare-pares sila ng bulsa yung isa may takip na malalim, yung nasa kaliwa at yung nasa kanan naman ay mababaw na open lang at walang takip. Sa seat storage naman ay halos magkakasize lang sila na I think ay kaya mag-fit ng half-face helmet pero sa full face depende pa rin yan sa brand sa shell at sa size ng helmet pero they all have decent amount of seat storage na pwedeng pwede kang maglagay ng mga essentials mo kada babiyahe ka ngayon kung ayaw mo naman magdala ng bag during long ride ay pwedeng pwede ka naman magpakabit ng top box and kung magpapakabit ka ng top box make sure sa Nedi shop na dahil libre lang ang kabit dito sa amin I highly recommend to use hybrid top box meron tayong plastic na premium grade quality at meron din tayong alloy pwede pa din tayong dumipende kung gusto nyo ng color dahil meron din tayong iba't ibang kulay na available. Make sure to check out our own Teddy Shop at dito na kayo magpakabit ng top box or kung malayo naman kayo, make sure to check the comment section for the shopping link. Worth mentioning ay meron pong idling stop system si Click 160 na surprisingly ay meron din po itong si Samurai 150 and unfortunately ay wala po nito si Lance 150. Lahat din po sila ay naka digital na meter panel. May kita mo na yung mga all information at napaka-future futuristic na niyang tignan. For the seat naman itself, ay plain and simple lang si Click 160 with the leather seat cover. Same din si Lance 150. Habang merong konting design and patterns, etong si Lance 150 para mas maganda yung friction natin at hindi tayo madulas basta-basta kapag ka pumreno tayo or madulas yung pants na suot natin while driving. Lahat din po sila ay naka na muffler at merong aluminum end cap sa dulo. Mas lalo nagpapogi sa motorsiklo. Ngayon, ngayon, ang tanong netizens, alin nga ba sa kanila ang pinakaabot kaya at alin ang pinakamahal? Tingnan natin ang presyo. Si Honda Click 160 ay merong presyo ngayon na 122,900 pesos. Yan yung sinet na standard dahil syempre, kilalang kalala natin ng Honda pagdating sa reliability at siya nga yung number one dito sa Pilipinas na motorcycle company when it comes to sales. Ngayon, dahil itong Euromotors at si Skygo ay mga other options to compete with the leading brand, ay dapat competitive yung price nila. Ang presyo po ni Lance 150 ay 97,000 pesos. Di hamak na mas mura siya, of course, if we will compare it to the Honda Click 160 na talagang sure ball natin pagdating sa reliability. Now, ang nakakatuwa dyan ay mas mura pa itong si Samurai 150 na meron lamang SRP of 88,900 pesos. At pagdating doon sa total specs and features niya ay talagang sumasabay na rin ito to sa Honda Click 160. If I were to ask kung sinong pinaka-bang for the buck for them is, ibibigay ko yung boto ko para kay Euro Motor Samurai 150. But then again, we also have to consider yung reliability pagdating sa pangalan, which is Honda is Honda. Kaya, meron siyang standard price na 122,900 pesos. Ang kakibat naman yan is yung peace of mind at yung kasiguraduhan natin sa reliability ng motorsiklo. But it doesn't necessarily mean na hindi na reliable si Euro Euromotor Motors at si Skygo. They still have some time to prove sa ating mga Pilipino and only time will tell kung talagang magiging competitive yung kanilang quality at longevity. Para sa inyo na recess, alin sa tatlong ito ang pinaka nagustuhan ninyo at alin sa tatlo na ito ang pinakasulit? I-comment nyo naman dyan kung ano yung bet ninyo. Ano pa kay ibang mga motorsiklo ang pwede natin pagtambalin next vlog? Comment your suggestions below. Kung nagustuhan mo to, don't forget to visit our very own Eddie shop na located dito sa Santa Rosa, Laguna and we have our second branch na now operating doon sa Tagapo, Santa Rosa, Laguna kung si nagustuhan mo to, don't forget to give this video subscribe, again this is Ned Adriano. always keep it cool race right? safe, always